Hi guys! Welcome to my channel. This is Jordan for Eye of the Club. Nandito po tayo ngayon sa Balanghiga, Samar. Ayan. Nandito po sa likod ko yung Balanghiga Church. Ayan. Ayan. At saka punta tayo doon, andun yung mga apelyido namin. May mga relatives pala kayo dito. Oo, naalala ko, sabi ni lolo ko, na tawag nito, nung maliit pa siya is, yung tata niya isang katipunero. Okay. Ayan. Mga ano yan sila? Ito yung mga Filipino soldiers na pinaglaban po ang ating kalayaan dito sa Balanghiga. So ito naman po, ito po yung mga Amerikano at hindi lang lalaki, pati mga babae ay nakipaglaban din para maipagtanggol. Ang ikinaganda, ang kalayaan ng buong Balanghiga ay kalayaan ng buong Rehiyong 8. Okay na ako mag-discuss. Ayan. Nandito po yung Balanghiga bells nakalagay dyan sa Balanghiga Church na yan. Kasi nung mayroon yung mga Americans nagkaroon ng dito sa mga Pilipino, nang matalo yung mga Pilipino, punuhan nila ang Balanghiga bells. Ito butang Mga souvenirs. Imo nga ni sa estudyante. Pag linabad lang. Ayan mga kaibigan. Welcome po sa makasaysayang Balanghiga Church. Ito po makikita po natin yung Balanghiga bells na isinauli ng tiyempong Amerikano. At saka makikita nyo sa nandito po sa likod ko, ito po yung Balanghiga bells. Yung isang sa mga Balanghiga bells na sinauli ng mga US Army. Yung US, yung bansang Amerika pala, yan. Sinauli na nila dito sa Balanghiga ng ilang daang taon muna. Yan. Ayan guys, so ayan ang Balanghiga Church dito. At ang Balanghiga bells. So, napakaganda talaga ng ating bansa guys. So ito po yung Samar. Napaka-historic po ng Samar dito sa Region 8. So napakaganda po ng lugar. Yung babalik yung history sa ano mo.
Okay, basta maano kayo dito sa may Balanghiga sa Samar, huwag niyong kalimutang bumili ng mga souvenirs. Again, maraming salamat. This is Jordan for I Am Tacloban. Bye-bye! See ya!